بسم الله الرحمن الرحيم. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. meron na wallah nagtumgay sa turuan. So wallah imbubaya-baya sa imong puso. Lain tami ba nuto lang ay maula na tanong. Audi ka butur o wallah na did na barka pakaturo. Bubaya-bayaan yan sa turuan. Witi-pitiro yan. May yahdihillahu fahuwal muqtad. Sa tao at turuan wallah nastan yan niya turo. Sapma sa din yan turuan na dama turo. Witi-tiro. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ipagilaham yang kiran suka pembaradu sayran nagu suka pakala alayran ikarak ko wallah. Taib. Ay man to bendingan tanong. Dagyan ko to mahabbatullah. Anto na kababayan ko wallah. At tuos sagina ni kapakaraning kamumbu sa surga. Kagi sa surga na ay kaya sa kitab na supakasurgaan wallah na makasusurga pa sa dunia. Supakasurgaan wallah na makasusurga dun sa dunia. Sabab sa priskiyan wallah sa turuan, priskiyan yan sa kabkababayan yan ko wallah. Na amay kamatawan-tawan si ikukubur yan na di maalak kagi andang yan na kababayaan sa wallah. Andang yan na kababayaan sa wallah. Nagyan ka na kabkababayaan sa iku wallah, nagka-traininganan sa kabkababayaan yan ko wallah. Mapanggulaw na nagmapanggalbakanan. Agyagi ang kaya kawiyag-wiyag tanong ko dunia, na mapanggalbak ang kutaturuan kagi saliday ni. Kaya aliyon wallah na aradul hayatid dunya. Salida akaw yag-yag ko dunya. Sabab ro ko salida paltek wed na nakakapurian. Saliday ni ay kinirupaan ng sabay ron na taginap nain. Pada kini rupan ni ram na drama ini wed na nakakapurian. Si ko kapung galubog ka tanoron, nagusto kapung galubog kasi ko iman, naging kaya paltek, nagpakaya mapius iko wallah. Rakad na itaman sa alungan na mo rin narakapan so kakayaan ka sa mga pamilyang ka. Dahil sa wapro mga orik nullah na mapanggalabog ang kaya turuan. Sabab sa saliday ni nasuwala na tigyan amay kastanong yung kaya parati ang gusto ka pakasul sa surga na uukura na iya pakasul sa tao sa surga pakanaraka maukura na mapya ukura na marata ugay na mapanggalabog. Pitiro yan, pitiro mga sahaba, afala nagtakilu ya Rasulullah, gumunag kami bilang gilbog. Ating mapapasad po surga kami, gunara kami, natinadi, i'amalu. Gilbog ka nun. Wakullun muyassarun lima khulika lahu. Paman isa na malbudun suinad na paraon. Uwin, napitiro Abi Hurairah, abati yan naman ang atir, wallah. Fa'amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Natawa makalay kalak, pakata nga sa kalak ko, wallah. Na mapakalakay kalak ko, wallah. Namugop ka, makimbulayo ka sa ikong mga salihin. Ay pagampaga na yan kapag kalay, kalak wallah. Tao kapag kalay yan, ikalak wallah na mamimili sa bulayo ka yan. Apya sa ikong mga hawari na minisiran, na kayo may pabunto da, na nagiya, wala ikalak wallah. Ayad na pagkabina sa kutaw na bulayo ka. Ay kapag alala kay kalak na, pakimbulayo ka sa malay kalak wallah. Amya kalak ay kalak. Abi ako suka pag-eskwela. Nagupun ka pipikir na lima ni kapakapasang ka na, pakimbuloy ka sa mapasang. Agi ko po ang pakimbuloy ka sa bulok na niya, umanam suka bubulok ka. Lagid na nun mamusi si isang kutuwa. Tutula sa utama maabitiro unang uta alim. Agi ang tadarwa ka, awa ka sang kaingid ka mga ratay parang sa tawro na rin pabaling. Ang kamakalay ka nakwal na, ang mga pipi parang sa tawro na kiraradang kairan. Gip man ang mga tao sina, mga raratay parang ay nagkararan pa parang ay di ka makabtubot pipi araw pasong. Man pagaling ka sa bulay pa. Okay. Gip mo nga punta na siya mahabba. Ando na maana alwala wal bara. Ando na maana la ilaha illallah. Ando na maana la ilaha illallah. Tay. Ay pinaka maana niyan na kapag bulay pa.
Al-wala wal-bara. Kapag hindulayo ka, nagukatula ka. Ano to? Amay akibubayan ka sumapya, turuan kalak ko Allah ta'ala, nagdulayo ka ka sa mga alay kalak ko Allah, natulakan na kasi ang mga kaparatyan ng si Allah. Ano niya kalakay kalak ko Allah? Ay mga pagkalitan ng mga taglig. Hindi ko akiran, ang mga alay kalak ko Allah, ito rin yung ladina amanu, taqullah, kalak niyo sa Allah. Wakulu qawlan sadida, nagtiro ka sa katirwa untol, yuslih lakum a'malakum, papagarin niyan kakalsugal bukit. Pagarin niyan kakalsugal bukit. At sarat ito, sarang galubog ka sa kalak ko Allah. Sarang galubog ka sa katurog ka. Sabab ro, napagilayin mo, bitin ni fa'alhamaha, fujuraha wa taqwaha. Ipagilaham yan kiran. Ugayin na, sinyan pagilayan, paparangayan ito. Amay ka paparangayan ka na marata, na ipagilaham yan ka na marata. Amay ka paparangayan ka na mapya, buloy pa ka na mapya, na ipagilaham yan ka na mapya. O to, saan sa panamaran natin yung mga loks na no? Ano ka panamaran ka, nag-iutoy ka kuwang ka. Waya buloy ka na mapya, nga di panamaran na mapya na ay ipagilaham yan ka na mapya. Bigyan nyo, amma man a'ta wattaka. Mamamagay, makalay ka lang, wasaddaka bil husna, natanto niyan sa kapiyapiya. Wasano yassiruhu lil yusra, nasigurado na bulbud na meron sa sorga. Bulbud na meron sa malbud, yan sa sorga. Wa amma man bakhila wastagna, pag man sa tawa maligit, mataman man mo sa kakawasaan yan, wakadaba bil husna, akambukog niyan sa kapiyapiya, wasano yassiruhu lil usra, nasigurado na bulbud na meron sa narak. Ay man bulbud na meron sumarag na ginan sumarag. Ay kami alo yaso kasurgaan si inag yutun so kasurgaan ro. Oy, type sa bro. Nagyan ko to mahabba. Kapag ba tanong na di makasumpa tago sa mahabbat Allah. Naturon ka niyan. Ditigin na amay ka masipat yan kaya galubog ka na mapya. Kalak si ko Allah. Na ayad na ipagilahan yan ka na sukal ko Allah. Taman sa mapamula ko puso kasukap kububayin kasi ko Allah. Na ikakagdamang ka. Sa anto na din na mamisok paratiya na anday kababayin ka ko Allah. Kababayin ka ko Allah. Nakanamagkulak nun. So kapatay. Namagkulak nun sa agis niat apad ka sa Allah. Sa mga sahabiya, mga sahaba. Naasar po ang maaloy apad yan sa Allah. Ma'i Allah. Nalang na sa isa, padamiya panutul. O sa Abdullah. Padamiya panutul. Lagi mo ang takiyatir o na ma'i Allah, padakan sa Allah. Na di mangutang. Ito nga, so miyang utang, na pudu Allah. Muna kapkabubiran ko Allah. Apiya pa maratay is na, baka pangutang. Okay, ibarat. Apangutang, no? Nakagiyabitir o yan na sa Allah, na padiyan, sumiyang utang. Ay man na uling bayan na siksaan Allah. Lagi mo ang takiyatir na ma'i, padu Allah. Ay, kabubiran na putang. Nabada pirakyan. Asar mo apa diyan sa Allah. Naman apa bubuhay na sa Allah. Naman nagkalag sa kuburian apa diyan sa Allah. Di makasusurgad sa dunia. Andin ni kabaloy ang manusia ang madadalam kupuso yan sa Allah. Ayan yung pananarigan sa Allah. Ayan yung kibubuyan sa Allah. Nadaalawan niya na makasusurga. Ang orit ng Allah. Ano na makasusurga? Api na makapita sa mapya. Alhamdulillah. Mula sana po Allah. Makasusurga sa kanya. Yan po ito ang makabauman. Api kalarkyan na dinaw ang bukong malangin. Nakamapasangan man. Naman sa guluriya, kaya mga presidente na, pinalabagan na lagi. Daun sa Allah. Kaya na sa mga tawad, sa Allah, naging na makasusurga sa dunia, napakasusurga sa anong nga namawari, gining buwas na naluman ay kadalam sa puso tanong, utitu, akap kumabay itanong sa iko Allah. Kaya sa Allah, tala na kumabay itanong niya. Amay ka madalaman ng kutaw, amay na niya na pinggalabakyan, tiyanto niyan, wasaddaka bil husna, tiyanto niyan sukapiya-piya. Na anto na gilinan, fasano yassuruhu lil yusra, pagilahamang kanya. Yasaya ka, basta apiribat ka pinadi. Ayaman na mga orip no Allah, nasutaw, amala, itaslih sa iko Allah. Malay amal sa iko agaman, at tuson, nadindidig no Allah. Dindidig no Allah. Ayun, na basta apiribat ka. Amala kay dhikrullah, malakay tadin-tadin ko Allah, na di, mungkiring no Allah, di niya papaipong galubog. Di niya papakitaros no Allah. Di niya papakitaros. Pag-iisikan yan, pag-ilahami sa iko mapya. Ilan naman sa kaya bumuha sa iko unta o sala. Anta inilahaman yan, na andang na darwa ka, ba yan inilahaman, nagyang kutwa-tawad, na paratiyan ang wala di, mustahil. Ay inilahaman yan, nagyang kutwa-wata sa dikawing. Sa dikawing. Malak nilalag, maratayadat, na inilahaman yan na bumuha ang kaanganan. Untaw salih, kaang kanong kaulugi sa
Yung amalan, niliwag na. Nabi ano iyan? Yun din na, alhamaha fujuraha wa taqwaha. Inilaham yan nun, sabab sas na niya na ang digd na lalong. Na inilaham yan, nabunuan ka pa na panang gawlo din sa kalalungan ka, paang ka no din binasawag ka. Nabi yan, ibuno yan sa untang salih. Tayo. Kasi kaya bunuan yan, natinin ko sila, wallah, digd na ba niyan kiran liyang, Allahu Akbar, babay wata. Ito yan niya tiro salih. Pag yung ganatan yan siran, at digd, nagidukirang kayo. Pirampas. Napapakabro o sa nabi. Ang ginanib ito ng mga duat, di imanulon. Ay bumiyatiro yan sa Quran, ya qawmi, kad ablagtukum bisalati rabbi. Sabnar ay inibgayakan rakan, inirampayakan rakan sa mga risalaw tuhanakan. Wa nasahtu lakum, nagupiyang usiyatan akan skan. Walakin nakum la tuhibbuna an-nasihin. Ugaid na din yung kababayaan sa di ibang usiyat. Ugaid na din yung kababayaan sa di ito sabna. Walakin nakum la tuhibbuna an-nasihin. Yun ang kababayaan sa di ibang usiyat. Ilaw an yan siran. La ilaha illallah. Sabab ro mga rikno Allah, nagiyutong mahabba. Ano ba na ikadalam si pupusot tanong, kuba itanong po Allah. Napangalo yung tanong. Para madalam sa pusot tanong, kuba itanong po Allah. Pag mayroon na sumbayin tanong sa Allah. Ang kayo nung nadaalawan niya na kuba ang tanong yan, mga rikno Allah. Ayam yatiro yan na inna Allah arham. So Allah na mas kubabayaan yan sa urip niya. Na ibadihi. Min ummihi biwaladihi. Mas kababayaan ng wallah so mga urip niyan adisu ina kuwata yan. Allahu Akbar. Yuti yan, pero yan na diniyo lang di tiro at yung mga kaad niyan ang mga ala. Ya makhlukati, antum khalaqtumu ay mga kaadnak. Bas kanu miyad nun. Una tiro uno langit, so lupa, so kaludan. Pamuno na kumbon subutan, wadang wadigay na mo pinalamatan. Pamuno na misiran. Ay bumitiro yan, antum khalaqtumu. Bas kanu miyad nun. Challenge siran wallah. Law antum khalaqtumuhu la rahimtumuhu. O pa makaskalo yung miyad nun. Nakababayan yung siran man. Ikabdi yung siran. Pagkat yung miyad, pero yan, ang mas malay gagaw sa wallah ko urit niya na disu ina wata yan. Ini pangaran yan ang kaya mga ngaran yan na miya aloy sa Quran. Pero yan, inna rabbi rahimun wadud. Inna rabbi rahimun wadud. Wata na si wallah na rahim. Malay gagaw, wadud. At tunga na yung kabubayaan, tunga na yung may indab sa ikong mga ulit niya. Jadi bito rin siya, ghafurun wadud, wahuwal ghafurun wadud, wahuwal ghafurun wadud. Sa kaniyan, iparirila, ang may indab sa ikong mga ulit niya. Paririlapan, nagkabubayaan yan, nagira may indab tagog, kabubayaan tatanto so, kabubayaan tanap, ito na ipsuon yan. Ito na ipsuon yan mga ulit na Allah. Bapak hindi pangingibig, dahil nakabilangaw na dahil nanti sana kataid yan. Iyan kabubayaan ka. So Allah na wadud. Kabubayaan tanong yan. Allah. Kadlan tanong Rabbul Alamin. Ito na isunday tanong. Kabubayaan tanong sa kanyan nubo. Kabubayaan tanong yan na. Banatan to inibigyan niya tanong privilege. Naburong sa mga umat to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apya pandikaw mas umat tanong. Umur tanong sa pirang gibu. Isang gibu ragun. Alak na balagi dumiyangaw una. Okay, nabigan tanong yan sa mga waktu amya makabababa. Arap pang yan. Sa edad sumiya magidad sa pirang gibu. O di ina, pipiragatos. Laylatul Qadr. Isa-isa kakagagawin at tumuwa dis walang pulurang na ininjihad yan at inindi pa ng bayang sa tangyo di kagagawin. Allahu Akbar. Na magawi iya talundog niyo po puwasa. Kalagin mo kaya pusa niyo nasusarag. Allah. Kani marutano, Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akang beloy tanu khair umma. Pinakamapya umma. Allahu Akbar. Muna. Apakasul sa surga umat na saktan wa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apiyapan saktan yung yawi. Apiyapan saktan yung yawra umat. Tani paganay. Anto na yun ang pagitungon. Paganay ang pakasulod sa surga. Magatos agu 20 kalain sa surga. Na 80 kalain na langon din bawataan. Langon din pagtaw. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 na umat o mga nabi. Apakasulod sa surga. Ayam yatiro yan na amay pasulkil sa surga. Gitingin ang kaya mauunaw-unaw na 70 gibu na pakasulda isa surga. Dad naman yan sumarya diri sa. Natigin na umaning ka, nabiloy niya manatakpang ka sa sanggibu. Umani isaw na sanggibu. Niya sobra ka 5 kamilyon. Natigin na, ya Allah, umaning ka pa. Natigin na, pat ako, wallah. Yung manak nung pa. Nagitigin ang kasungiran sa surga. Wasikal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Na indulog ang kaya mga tao sa surga, mauuna ang kaya 70,000, 30 kamilyon.
ang mga tao at sumsiran sa surga, agrupo siran, adin mapipi aginawairan. Iginasaran bisa sa tao, na ditan tumapipi aginawan yan. Na ayati nakasuldiran sa surga, nakakaputa o mani isa. Adi ini yan ipangaya din sa padiyan, nakapkibubaya Allahu Akbar, ya Allah, da kami ko. Ang muna apakasul sa surga. Na umani isa nakakaptan yan sa padiyan at pagpalagwis rin na ipandulog siran sa surga mga ulit mo Allah. Dahil sabab ro na mahabbatullah, pagkibubaya tanu Allah. Ini pengaran yan, ang kaya, Ghafurun Wadud, huwal Ghafurul Wadud, inna Rabbi Rahimun Wadud, bito rin sa mana, innal ladhina amanu wa amilu salihati, sayaj'alu lahumur rahmanu widad. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Bagay kiran wallahu ta'ala ang kanana kay inlab kiran wallah. Bito rin si, innal ladhina amanu, madana susiran ito amya maratiya, wa amilu salihat, na gumingagalabag sa mga pipya, sayaj'alu lahumur rahman, na siguradun ay imbugay kiran wallah ang kanan abubaya ilang kiran. May inlab sang kanan ng mga tao, angay kaming galabag sa tao. Tayo sabab ro mga urib ni wallahu ta'ala, naginan imuqtadayat, la ilaha illallah. Ginan imuqtadayat, la ilaha illallah. Ginan i-function, o nga, la ilaha illallah. Amay ka mapadalang kutaw, nagkababayaan yan sa mga alaikal ko. Na ikagwad yan sa akal yan sa iku Allah. Tayo, Peter yan si. Madak lang yung mga ayat yan sa kaiyan. Peter yan siya, ahabbullah wa rasulullah anta ma'a man ahbabt. Anto na ito sa kakababairak mo Allah. Ano na kakababairak ng kutwa tao? Kakababairak na kung kakababairak sa tao, mahipos siran. Natigyan na sadun sa kababayaan ka, napad ka. Peter yan siya, anta ma'a man ahbabt. Ska na raks ka, so kababayaan ka ang mga tao. Lainong tayo pa, tulang utamer sa tanong. Ang mama sa iko mga sahaba, ada silang diimbitira ay gusto karuman yan. Silang diimbitira ay gusto karuman yan. Amay inamiyan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, bani mo ipagpada. O bani mo ipagpada sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ginatanin sa karuman yan, tutok niyan sa pinto Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abu Budid tumakataga na alo yan, ya Rasulullah, sana nabi ka. And mit, anta kunta fil jannah. Amay kamatay ka na din sa surga, sa pinakamapuro surga. Sa minanda kami matatag, kablagamir ka, ya Rasulullah. Kasumimbag sa Rasulullah, ay simbagsan ka na mama, asahabi, asimbag yan, rakta ng mga umat yan, amyo. Kaya bitaro yan, naed na DTM sa katiro, wallah, bitaro yan. Wa may yuti'illah wa rasulahu. Sa tawang nutan yung Rasulullah. Ayak ka rin na sa makapambabid ka no, apiyat kababayaan ka, kaya niya tiro si Ibn Taymiyyah, lagi ang uto kaptiro nga sa uway kababayaan akan sa, uwid na din pagunutan supit tiro, yung nabangap kababayaan. Walang kabunot eh. Ay ato sa kaya kababayaan ka, sa tao na kababayaan ka sa kaptiro yan. Na apiyat kaptiro, kababayaan akan sa Allah, kababayaan akan sa Rasulullah, hindi ka pagunutan sa masariran, mga kaptiro yan. Na baka na makapagpada ka, paltik sa kababayaan ka, yun niya tiro Ibn Taymiyyah. Na mga kababayaan eh. Nakanaba ka ng mga pagpuda, inubuan kaya mga katero yan, mga paparangayan yan na din kakababayaan, naguding kapanggalabakan. Nakanaba nga kababayaan, nakanaba ka ng mga pagpuda, witibitero yan, wa may yuti'illah wa rasulahu. Sa toon tanin sa Allah, gusto yan, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Nasiran ito ang mga tao, napadiran so inipamangalim o Allah, nipraksiran sa pangkatan sa surga, mga ulit mo, asara mo tanin. Ay pinakamapuri pangkatan sa surga na sunabi sallallahu alaihi wasallam. May pagpadayo, bitiro yan, na di ka narang kabulag sa pangkatan sa surga. Asara unutan ako ni. Asara unutan ni, suwallah agusakan, napada ko ni sa surga. Pada ko ni sa pangkatan sa surga. Allahu Akbar. Daalawan niya naman puri pangkatan. Faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim. Naamay kaunutan ni Allah. Agus Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasiran ito sa mga tao. Inunutan yan sa Allah, Rasulullah, na rags o mga tao ini pangalimu Allah. Minan nabiyin. Apod ko mga nabi. Rags ka na nabi. Nabaka sa baba. Oo, mga nabi.
minan nabiyyin was-siddiqin, agus sa mga siddiqin, was-syuhada, agus sa mga shahid, was-salihin, agus sa mga salih, fahasuna ulaika rafiqa. Naginan ipinakamakya ingam pada mga urit ng Allah. Padung sa mga salih, padung mga nabi, nabi tayo fa ulaika ma'alladina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, mga nabi, was-siddiqin, mga siddiqin, was-syuhada, was-salihin, was mga salih. Suminggal bag sa mga pinapadiran sa mga nabi. Ay tano di kumukumus, ang mga kumukumus. Di tano di, di ba na paghintawa, pagtano sa surga na sa mga nabi, mga urit ng Allah. Gina ni lawan niya na pangkata na mapuro, na pagtano siran, amay kaunutan tano sa Rasulullah, agus wallah. Baik. Sebab san nak nabaanan matag katiru di Metro Ibn Taymiyah nak nabagkaku akatiru ruar sa ayat tusian na unutan tan sa mga katiru yan. Baik. Suwatigin sa mahabba katangkasimu ila arba'a. Suwatigin sa kabkabubay ikutaw, kabkabubayain kasi kabkabubayan ka napatanan bagi. Miklas yanan sapat. Paganayro natigyan na mahabbatun syarkiyah. Kaya bubayan kas kanya natigyan na kapanako to. Habbatun syirkiyah. Tayo Peter yan si wa ashabuha humul ladina qala Allahu fihim. Nagyan ka na ng mga tao nag-iisip Peter wallahu ta'ala. Peter yan wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. But kung mga tao ako minwasiran sa sakuto wallahu ta'ala. Tayo sakuto wallah abkabubayan niran. Niya ano na ito, so maana nid, si kumiyepos. Kabubayan niran, lagi nukap kabubayan ko Allah, walladina amanu asyaddu hubban billah. So mas may marati yan, lagi na ni pinakamalay, di ba nakap kabubayan ko Allah, walaw yara alladina zalamu idh yarawna al-azab, anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allah shadidul azab. Mata sa nga ayat yan, lagi ang kutuwa tao, anid, mana na kuminwa ka, sa mimbal ka, kinakatiso ko kuman yan. Nakinuwang ko tumamo, kaya babayaan ka, adi imang baal santo na iba na sharia, salakaw sa ikuis na matigaw, uway, yun nandun. Kaya babayaan ka sa kanyan, na minis ako itong si Allah na giyanan, mahabba syarkiya, kapan ako ito si Allah ta'ala. Mutat kaya babayaan ka sa kanyan, siguro sa mga paparangayan yan, ang makasusupak si Allah ta'ala, at na inifta yan, na inilawan yan si sharia Allah ta'ala, kaya babayaan ka sa kanyan, minipan ako itong kasi Allah. Wali yung kalipat yuti, kaya pamanayin yan si kusang ngayon na gano'n, nid. Taib. Ikadua na hubbul batili wa ahli. Kabubayaan pasuribat, agugyang kutwa, kirksang kutaribat. Taib. Wa bugdul haqqi wa ahlihi. Nagukyara rangitan kasubnar, aguso, kirksang kanabnar. Wahadi sifatul munafiqin. Naghiyanan isifat ko mga munafik. Ang kanan, hubbul batil. Kabubayaan niran suribat. Naguso kirk puribat. Taib. Ay mana na, yung tamang riba, tamang tao na, kabubayan niran ng mga tao. Ginanib kabubayan niran. Pero siran miraramib. Na sa mga tao, kipakaw untol na ipagbudiyan siran. Nagina ni mga pit o mga munafik. Taib. Pero yan si iya, ikatlo tigyan na mahabbatun tabi'iyya. Kabubayan ka asal. Kabubayan ka swata ka, kabubayan kay ni, nawahiya mahabbatul mal. Kabubayan ka sutamok, suwata, idha lam tansyagil, o tusgilu an ta'atillah, amay ka din yan kanyan madadag, uli na mapakaliw si ko pangungunutan ko, wallah, adan yan siran, dan yan ito makwa, initabang yan si ko kapang galbakan yan si ko harap, kaya mga ramo Allah, pagi ayak kalilida kawasana, kitabangan yan sa kanyan kung ngulo na sa harap, dinasunga kuro, kung ngulo na anak na, nanatamok yan, amay kas kanyan, nagpiya kalida siyan san mga galbak yan, dan yan, mas masuhusiya kayo kung ang sa haram na mubah. So, pakayanan. Ay kapat na hubbu ahli tawhid. Nagkibubayan ka ang kanan ng mga tao, akakaptan yan sa tawhid, wabugdu ahli syark, nagkirarangitan ka ang kanan ang mga tao, di mamanakuto si Wallahu ta'ala. Ini sa kutuwirang si Wallahu ta'ala, naghinan ang mga tao, aw sa kuuran iman, pinakamabagr, akakakaptiran si ikuparatiran si Wallahu ta'ala, wa aqdamu ma yuqbadu bihi al-abdu rabba. Naghinan ni pinakamala, akakasimba, o tao sa ikutuhan yan, ang kanan, akababayaan ka sa mga alay paratyas.
Kabubayan kasi manay para tayo si Allah. Naginan imala pakasunor ka, pakasugur ka sa kapakalala kay simbas iku Allah Ta'ala. Ang kana nakabubayan kasiran. Tayo, aginan imapmamaana, la ilaha illallah. Yan ang muqtadayatu, la ilaha illallah. At yan ang muqtadayatu, la ilaha illallah na alwala wal bara. Kapaking ginawain, alagi ng kuta sigo ang kuta alim, adarwa ka at ginawa kasi. Nayamaan na ito naging kaya mga bulayo pa kasi napraralang kau parat yan. Nasungkar ko sa kuto ingid. Nga din matiruan to na ingid na ayam yatiruan ko ta ingid na mga pipi para nga isutawron. Napraralang kau para nga yan na didin makapaninimu, didin makasimbayang sa isa bukarakaat. Namiyala nagwis isang kuto ingid. Naban yan pan kinwa ang kuto agyan. Takdir wallah dapat miyumas ang kuto ingid na tiyari ma'uwallah na tiyaka surga wallah. Apya so saraka at nadanyan misambay ang mga orip no Allah. Sibus ang kuto ka pumimili yan sa darpa ang bilingan yan. Nagugyang kuto ka pububayin yan sa kasalino pang parangayan yan. Na apya so saraka at nadanyan manggulubog. Napya kasurga wallah mga orip. Okay. Sabab san namatas ang kai mga katiruyan si ang kaiya al-hubbu fillah. Okay. Wal-bugdu fillah. قد وصف المولى سبحانه وتعالى عباده الذين يحبهم ويحبونهم أبتروا ينا أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين mga ngalimbuban ko mga mu'min si ibu mangingumpuro ang si mga kafir mala at tutulan si ogay na aya wawas tanuron na andaman na aya ikapakang galubag tanong sa si ko Urian o Simba pag aya ka rin naon sa tiyari mauwallah na tiyundug man na Simba Miyatun duga Simba. Ibarat, Simba, so kaya lakaw tanong. Simba ang kaiyak-iyak kurud sa no. Na ayat tuos sa tiyari mo, wallah, na miya salin sa paparangayan sa kumapia. Badan miya ka na so Simba. So sabad, na makasimba, na tigyan na mituman. Miya rin nila anak ko, wallah, kapag nandusa ko. Betari ba? Betari, lagi di pa makukuwasa. Ito na, iba nakapnay haji. So kapnay haji, na ayakiano yung nautari maasok kapnay haji ka na lagid o ayar ka kinimbawa ta ano ina akaadid na bang kadusa. Did na bang kadusa. Ano na ibitir Allah? Wa idha qadaytum manasikakum amay ka mapasadyo sa manasik al-hajj. Makapnay haji ka no. Kunin bitir utar ka no. Wadkurullah. Tanimin yung pansuwallah. Agi ayat to sa tiyari masukyap na ngaji yung nabadin miyak ka na sukadang tadmiyo po Allah. Ini ngaji miyak ko masih nabadin miyak ka ala. So, doon di ba na nagalubog kaya nasupak po Allah kung naman tiyari ma. Kung nabitar Allah, wazkurullah tadikrikum abaakum. Tadmini su Allah sa lagi nukap tadmini aw asyaddu dik. Aw asyaddu dik. Sobra pun sa kata tadmini ko mga luksiyo. Akak tadmini ko Allah. Papasad suwaj. Kenapa anong munag? Di, kaya tuson. Sa tiyari masukyap na yung haji yun, nabudin miya takso amali yung gusto katatad yun yung Allah. Okay, no? Nati gumiraw ka na yatuson sa suminap sa puso ka na dadin maalin so kapang guro kapang Allah. Amiya pasad, so kiyang galabag ka sa mapya, ng guro kapman sa ito, lagi na nilibang na Allah. Alam mo sa Ramadan, mapasad yung so puwasa. Natundugan yung manapuwasa. Naman yung kinipatan. Ano yung di kinipati? Tundugan niyo ang magawi si kusawal. Na ayakala ayan ni balas na lagi do ayan niyo pipusaan na susaragol. Ayan ba na hikmasan na din niyo pelipati. Pag yung miya pasad sa Ramadan na pelipatan niyo masuk ka pusa di niyo pelipati. Na ini ba na niya man asunat sa iko 10 agud 3, 10 agud 5, 10 agud 3, 10 agud 4, 10 agud 5. O man din unanulan. Nasunat man sa isnin o sa kamis. Akapu sa iron. Nabagamaki. Lagid mo musambayang. Musambayang na langon din ka pamang ni sarila ko Allah. Astaghfirullah. Sumujud ka man. Romo ko ka. Aba mga ni sarila ko Allah. Pag yung makapasad ka sambayan, ito naman ibitir o Rasul sallallahu alaihi wasallam, pamang ni sarila ko Allah. Di ba pasad na pamang niya ako man sarila? Tuntulan nga sa astaghfirullah sa makatlo. Astaghfirullah. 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 Suna, ini pang dura sa mga nasa. Pamangan ka ko, Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, tabangyakum ka. Si iku dia kan kadi kapsimba ako ka. Ya Allah, agusto kapya. Di andar kadi ka panalamati. Pamangan di pan si iku Allah. Taib, sabab san mga ribno Allah, naging kaya khuruj bisabilillah. Mabasad.
Ang basad tanong. Ang kalugawi, hindi na patulugawi. Anto na ituuson sa tiyari mo. Na ituuson. Na tiyundog ang mga alaaman. Tiyundog ang mapiaparangay. Ngay. Tiyundog. Anto na, hindi na kapaganad. Kaya kapaganad ay. Natundog mo man na kapaganad. Ngay. Alagit no kaptundugawon umiyaganad sa Arabic, ay gira miya kapuro tayo grado na aya kapag mataw na din na bataswa, mga ulit mo Allah. Matasama, miya kapasad kami sa alim, na ayat na kiyag na mga wala nga di ko pa karaw mga usiyat. Ayat na kiyag na makuro na dap na ilmo ako. Allahu Akbar. Dap na ilmo. Mga pasad sa doktor na yun na kiyag pigil na tao man na dap. Niya kayo dito, siya ganyan doktor para. Yan na kami pigil na pinakamay ito, hindi pa karaw tiro. Ay, ito ko ilmo. Ang imi lang ka. So, ilmo ang pinakamala na magturo ka na din na ba kanong siya mo. Ano, butian tayo ni nag-iibo nga sa salkaton. Nadatay ni mabutian lang na palayad na ilmo ang madadalam siya. Allahu Akbar. Sabab ro mga orif no Allah Ta'ala, nagdiyan na litos. Sa mataan, at yari mo Allah, sa mga galabag tanong, agusap tanong na pakasurga tanong, amay katito praktisan tanong ay, ang kaya kaptububi ay tanong si Iko Allah Ta'ala, making ginawa ay tanong ko mga salih, manamar tanong sa simba, na saya tanong paguli ni Allah Ta'ala, pag-iayamataan na sa kasurgaan, na mirurupa, o kasurgaan si isang kadiya. Pag-iamay tigyan ka mapadalam sa kaptububi ang kasi Iko Allah, ayaw mo matatagusan kaya puso ka na sa Allah, na lagi dumiya kasurga ka, isang kaya dunia. Ilan naman sa mga tao, at tiniuba Allah, alagid ang kanan, at kaya pamuno o Fir'aun, si ko mga salamang kirwa, ini bulangiran kumusa. Pagiyaro, sumujud siran na yapit tiro o Fir'aun. Natigyan na lauqattian na arjulakum wa aydiyakum min khilaf, wala usallibannakum fi judu'in nakhl. Pamuno na kan skano, pamutulan na kan skano sa lima, kawanan diwang, itubda kan skano sa nga na itadua nakhl. Ay mo bitiro, yan, pamuno kaming kan. Ay mo bitiro, pamuno kaming kan. Dad na bayaran kalak, sa Allah Ta'ala. Sabab sa sunyarig siran po Allah. Lagi do Asya, sa ikong kambunuon na yung panutul na bud makasisinga, adi pa kay tunda sa pati man ako da. Na inilayra na bud makasisinga. Lagi na muta sa katawa, mama, ini piyak ilayran. Ang bunuon ng mga Shia, sabab sa kanya na Ahlus Sunnah, na siyingking diran, na sumising ab kumayabayan yan sa mga pamilya niya na kapatay niyan, adid na ba niyan kalpo, Allah, ba di makasusurga? Ay mga tao ka nung Allah, yung kaya kapatay na sagit tanuron. Nakagaya masa, itang si isok tali ang bitay niran sa ikumalatrak. Kasi singaan yan sa mga pamilya niya, nabsilam niyan siran, na ino ka makatutulatan sa surga. Daakawan na gud ang pangandam. Bada makasurga, mga orif na Allah, sa ikatatag yan sa dunia, uway sabab ko katatak na ako so yan. Nagyanan mambuit tawag ng Allah Ta'ala, niyaw at tatana. Kagian dagid na tatana sang kaya dunia. Apit tiro yan na, ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Kay niyawa at tatana. Dagid na ba niyan kalak? Nakapraktis na nagumapang galabot. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Kay niyawa at tatana. Natatana din sa dunia. Kamay lain ka ay ginaman ng tuwami akan demar sumadak na tao. Las kanyan natatak na sa Allah. Ya Allah, sa ikili ang karakong. Ya Allah, sumasari ka ka. Adit nakalap na guda ang pangandam. Na amay ka maulawla na no Muslim. Agina ni pungbaas ng tanuan, daman ay kirampay ro ng mga paratya tanong. At tatak na tanong sa ikili ang tanong Allah. Tatak na tanong na gumapipi aginawa tanong sa din sa maulawla tanong. Asar alumelides tanong si iku mga raragan na si inikili ang tanong Allah. Nasak tanong sa tuwag ng Allah ay niyawa at tatana. Pag-ian damid na tatana sa mga niyawa tanong. Na may kaputay tanong natuwag ng tanong Allah. Kapitawag tanong Allah ay niyawa at tatana. Irji'i ila rabbik. Duduk ka din sa ikutuhan ka. Masusuat ka. Radiyatan mardiyah. Kagi masusuat ra ka sa Allah. Fadkhuli fi ibadi. Sultudun ko mga urip na kan. Wadkhuli jannati. Nasulkirin ko surga akan. Kagi andang na miyang galabo ko tao. Gito yung miya tiro yan nasusurga. Na makasusurga din sa dunia. Na makasusurga din sa dunia. So manatigan sa taway. Pukalkian sa Allah sang kaya dunia. Hindi niya nipilak, hindi pa karaw sumong sa masjid. Makaraw pan sumong sa masjid na andid ni kapasad yan natapos pa din sa liw. Kaya so kapapanasbihan na din. Hindi niya nipilak sa Allah. Ipagawad yan sa Allah na mas malaaki kalak niya nun. Amay ka matungkop sa iko patpasagi ako burian. Yan sa Allah. Kagyadan yan migkilayama. Si iko mga masjid.
Agiyanan, iinidin wallah, kipurunon po ingaran wallah, san sumala at ikapaganad o mga tao sa mga masjid, titiluyan na fi buyutin, adinallahu an turfa wa yudkara fi hasna. Sa mga walay wallah, ay niidin wallah, kapagalaw yan po wallah, ro kanurong paganad. Dan yan ang layama, apuso yan. Dan yan ang layama, aniyawan yan, na amay kamat tungkop si ikupat pasagi. Naipilkihan sa Allah, makapira din. Sa kapabatian yan, pulang wano katawan yan ayat. Pag yan dito na sa puso yan. Pag yan yan pakatana andang sa isang kaya dunia. Na ayakap na yan, nang bubanog tanong sa bulay pa. Asala. Ang galabag ng tanong. Pag na din tanong, mamangnin tanong sa iko Allah. Ilaman surah sallallahu alaihi wasallam, kadin yan di pamangnin sa turuan. Pwede din nakapakapagihla sa manusia na pamangnin yan po Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uman din sumujud. Kadin yan di pamangnin po Allah, ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik. Sabbit qalbi ala dinik. Ay di magaling po puso, ya Allah. Pakatak na ang puso amis ito parati, ya Allah. Agamang ka, ya Allah. Mapasad man na, pakapasad sambayang na Allahumma a'inni ala dhikrik. Ya Allah, tabang ka. Ya Allah, pakatak na nga sa puso akan. Ya Allah, baluyan ka suniyaw ako at tanar ka, ya Allah. Ya Allah, pakapagiklas akong ka, ya Allah. Kaya kapagiklas sa manusia na pamangninyan ko Allah, pinakamala. Kapagiklas na pamangninyan ko Allah, makapagiklas. Sumujud, ya Allah, pakapagiklas ako nga. Ya Allah, pakatak na nga puso ako. Puso ami, ya Allah, di kami kan dedaga. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, dengan dedaga ang puso ami. Uriyan kaya turang kau, ya Allah. Langunin ka pamanisip ko Allah Ta'ala. Dayaan sa dunia, kapaguntong sa dunia, turuan, paratiyaya, ang mapagpamangniyanan sa iko Allah. Pamangnin tanong sa iko Allah Ta'ala, at turong tanong yan, baluy tanong ang mga niya wa amut main, kababayaan tanong sa itirukog na. Kababayaan tanong sa mga tawa, di mangusiyat. Ay problema, na ayak kalilig na ipagod yan sa di mangusiyat, mga Allah. Aginan sa kababayaan sir mo Allah. Na ipagwadiran sa di mangusiyat na lang, iluya minitukiran na inikagwadiran sa Allah. Mga Allah, ang makatana sa puso tanong, kababayaan tanong sa Allah. Kababayaan tanong sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, naputak naman busog-busog tanong, amay kakadalang tanong sa ikupat pasagi, apad tanong sa tawag ng Allah, aniyaw atad tana, magpraktisan tanuanan, ando ba na ikatana o pusog tanong, nakapra sa rasayan, nakapumangni sa iko Allah Ta'ala, balasang kanong Allah Ta'ala sa mabyan, na ikamingigom yung atas ang gaya, ito nang ibang paka, ibigirain, yatawagan ako ang utwa, pagariakan si Bayaw, kaya nag-text na ako, inshallah. Sa mga kusan, dito, pag-ibigyan ka pa ako kay Laya, di makabunyugid sa puso tanong, pag-iayabot tayo mga mu'min na kinirupaan ng Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam, katigyan na arwahul mu'minin, dunubin mo dyan na. So niya wa mu'min, nagkatimu siram sa dunya, nagkatimu siram sa ano niya. Ngayon, ay abitiru yan na bitaba ikhirqati. Si Eden po, dahil iba nakiyaad na kira na tabi'a, wala nakiyaad na kira na isa-isa atuwa nga. Iwangan sa ikong mga niyo, mga mu'min. Nagkisa-isa silang sa dunya. Naamay pa sa alam na mawari, nagkisa-isa silang dunya. Kung wala, may isa-isa tanong sa surga. Alam ko yung apkatimutimutang, Ya Allah, makasulda ang mga surga, amay ka mamatay kami, Ya Allah. Pag-idal ba misan kalidasan, Ya Allah, napakalunga umurami, pakalangat kami sa turuan, Ya Allah, natabangi kami, kaambuloy kami, so mga niyawami, mga napsami, amutmain, Ya Allah. Sa sumarit kami, Ya Allah, kabubay kami ka ng pagubay, anamista, Ya Allah. So lang wala panduan ka, mapudami sa mga nabi, sa mga siddiqin, mga syuhada, salihin sa surga. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, walhamdulillah.